Ito, oh. Tapos, subo. Hap? Oh. Sarap na suka. The best. Hello mga kapudibis! Today kakain po tayo ng Pinoy merienda. Ayan mga kapudibis, meron po tayo ditong okoy, lumpiang toge, pandesal at tamalis. At meron tayong pansit canton. Ang drinks natin, tubig. Mga ka-foodies, bago po kami kumain ni BBM, gusto po namin pakilala sa inyo ang isang gaming apps. Ito po ang Diamond Games. Sa mga hindi pa po naka-download, panoorin natin to. Pagka-download ay mag-register na po tayo. Click natin register at ilalagay nating mobile number. Pagkatapos ay gawa na tayo ng password at i-click natin send para sa ating verification code. Pagkadating ng code, i-enter lang natin at pindutin ang confirm. Makakapasok na tayo sa ating game. Ayan, meron din tayong daily bonus. Meron silang iba't ibang games tulad ng Dragon Tiger, Color Game, Toss Coin, Guess Size, Mythical Animals, 88 Fortune Slot, Animal World, Poker War, Lucky Fruit Connection at iba pa. Para magpa-cash in, i-click natin wallet recharge. Bago makapag-recharge, fill out muna natin payment information. Ilalagay natin GCash account name at ang GCash number at ang login password ng ating game account. At i-click ang save at para makapag-cash in, i-click natin ang copy at punta na tayo sa ating GCash. Send lang natin express send at i-paste yung number na kinapin natin kanina kung magkano. 100 nilagay natin sa recharge, ay ganun din ang isa-send natin. Pagka-send sa GCash ay copy ulit natin ang reference number, balik tayo sa Diamond Games, saka natin i-enter dito sa may reference number at i-click ang submit. Pwede na po tayong maglaro, try natin Dragon Tiger, subukan natin i-all in ang ating 62 coins dito sa Tiger. Wait lang po tayo sa result. Ayan, panalo ang Tiger dahil lang nakuha natin ay Queen versus sa 5, panalo tayo ng 58.9. Subukan natin ulit, taya naman tayo dito sa Dragon at i-all in natin ang ating 121. Hintayin natin mga ka-foodies. Ayan, parehong Queen. Kapag parehong cards at tayang game, ay babalik ang ating itinaya. Try natin ulit, all in natin ulit sa Dragon. Ayan, King ang card natin, Queen naman sa Tiger, kaya panalo tayo ng 114.95. Last try ulit natin, all in naman natin sa Tiger. Wait lang po tayo. Ayan, 3 sa Dragon at 9 naman sa ating Tiger. Tayo ay nakakuha ng 224.2. Tayo ay meron ng 460.85. Kaya pwede nating i-withdraw ang 400 pesos. I-click natin withdraw, type ang amount at papasok ito ulit sa ating GCash. Ayan mga ka-foodies, sa mga gusto mag-download, nasa description box po namin ang link, kaya download na po tayo. Yes mga kapudibis, bago po tayo kumain, try muna po tayo. Amen. Ayan mga kapudibis, malinis na yung kamay namin. Makanta mo kay Kapampangan. Manganta na po. Opo. Ang sarap nito. Makasando ko ngayon. Ano Mga ka? subo natin to. Ito. Ito. Ang una subo ay para sa inyo mga kapudibis. Kahit po tayo mga ka-foodies. Makanta mo. Unang kagat, balat lahat. Tapos napakamahal. Kala ko repolyo. Balat. Balat pala. Sumabit kasi. Ayan. Masarap. Madaming maasim-asim yung kalamansi. Lagyan mo dito yung buto. Ayan. Baba na natin ito. Ang sarap. Mga kapudibis. Kamay na lang natin. Oo. Para mas masarap kumain. Mas masarap kapag nakakamay. Dami. Sarap.
Sarap. Mm. Pandesal mga kapudibis, oh. Palaman natin sa pansit canton. Ako sa tamales. Ito yung gusto ko. Yan. Pansit ka muna dapat. O, sige na nga. Ito. Nasira. Hindi marunong maghiwa. Sarap. Sarap. Tamalis tayo ngayon. Ito, mga kapudibis, oh. Sa lahat na nasa ibang bansa, ito na yung tamalis niyo, mga kapudibis. Hatiin natin. Oo. Talaga na Ang natin sarap sa... kaya. Ito, oh. Tapos, subo. Ha? Sarap ng tamalis. Sarap. Ito, may itlog pa. Nakikita mo na ako. Hindi marunong mag-iwa. Kanyaman na niya. Sarap. Mahalis, oh. Palagay ako. Okay naman tayo. Ito, ang laki ng hipon. Ang laki ng ipon, sa akin maliit lang. Baby yung saya na. Ito, oh. Sarap na suka. The best. Ang sarap. Ay, sorry.
Mm. Sarap, no? Magluto na kayo mga kapudibis. Pancit Canton, napakasarap. Okay. Lalo na, ilan araw na lang at undas na. Puntahin niyo yung mga mahal niyo sa buhay sa sementeryo. Oo. Kung ayaw niyo kayong puntahan nila. Baka kayong dala. Kami kasi sanay na kami. Marami kang nakikita dito sa likod namin. Sementeryo kasi likod namin. Paggabi alam na namin. Asim. Naano ko yung asim tapos sili. Perfect combination. Patatapos lang maglaban ni Bibi. Para ba? Talaga ba? Kaya mo na yan. Masarap, ang daming hipon, ang daming atay. No? Sarap pagka. Akin na yung pandesal mo. Gusto mo? Ayaw ko na.
Ayaw mo na ba to? Sarap. Grabing merienda, ang dami. Ang sarap. Ay mga foodies, Diamond Game, nasa description box po namin ang link, kaya download na po tayo. Gusto po namin batiin ng happy birthday si Martea Lopez, taga Negros Occidental. Happy Ayan. birthday po. Birthday po niya sa October 27, 11 years old na siya. Yes, happy birthday. Happy birthday, baby! God bless! At gusto ko din po i-shoutout sina Dennis Layog at Mark Joseph Layog. Ayan. Kasama ko nag-gym sila, Dennis Layog. Shoutout sa iyo. Thank you sa Hello support. po. Shoutout po. Thank you so much. Si Tita. Hi, Shoutout. tita. Thank you so much sa Manila. Coach. Manila. Alam mo At si na. Crisaline Ignacio at Dennis Evangelista. Get well soon, Malago, Dennis. Get well soon po. Kaya mga Foodies, huwag nyo kalimutan i-download ang Diamond Game, nasa description box po namin ang link, kaya download na po tayo. Yes, mga Foodies, meron ka po kaming Facebook page. At TikTok ng The Foodie, TikTok ni BBM, Instagram ng The Foodie, syempre The Foodie Vlogs at Kusinang Kabalen. Mag-subscribe at mag-follow na po kayo. Yes, mga Foodies, kaya kung gusto nyo ang aming videos, please don't forget to To like, share, and subscribe. Thank you. I love you.